Good morning, dealers. Morning! Okay, I'm Martin Mijares, just to introduce myself. Okay, now I'll be presenting our company called V-Mobile Technologies Incorporated. Now, nasan ba ang opisina ng V-Mobile? It's at 19th floor, Robinson's Galleria Corporate Center. Okay, yung mga server namin, ano ba yung mga server? Yung mga naglo-load, yung mga processing ng load namin, di ba? Ano ba ang gamit naming system? It's called IBM servers, American powered, okay, by APC Infrastructure System. Now, ito yung DTI, SEC registration namin. May kita nyo yung legality-wise ng kumpanya namin, yan, V-Mobile Technologies Incorporated, and of course, our barangay clearance, our business permit. Now, yung office namin, hindi naman ganun kalaki yan, maliit lang naman opisina namin, nasa Robinson's Galleria nga po. Yan po, yan yung opisina namin. And then, ano bang mga basic need ng mga Pilipino ngayon? Okay? Just to enumerate the basic need. Tatlo lang naman yan. Di ba? We have food, shelter, and clothing. Now, syempre, pag ikaw ma'am, kunyari, okay? Wala na kayong load. May importante kayong kausap or may importante kayong ka-text. Anong una niyong gagawin? Well, of course, no question asked, hahanap ka na ng load. Tama? Iisipin mo ba, magkano bang kailangan na load na i-load ko? Mukhang mahal ata yung 300, 500. Well, hindi mo na iisipin yun. Iisipin mo, kailangan mo na ng load para makausap mo yung taong yun. So, load basically becomes a necessity. It's almost like gasoline. Tumataas ang presyo ng gasolina, pero sige pa rin tayo gasolina. Di ba? Hanggang rally na lang tayo. Dito rin sa text, ganun din. Di ba? Sa cellphone loads, hindi na natin iniisip na ang laki ng kinikita ng mga network companies sa atin, yung mga telecommunication companies. Now, load becomes a basic need. It's 1/4 of our basic needs. Now, ano bang market natin dito sa V-Mobile or dito sa industry natin? Anong market natin dito? Well, it's a huge and expanding market. Yan ang masasabi ko. Why is it a huge and expanding market? Okay, why is it a huge and expanding market? Well, it's because before, mga executives nang gumagamit ng cellphone. Now, may empleyado na. Bata, matanda, lahat yan gumagamit ng cellphone. Ilan na ba yung registered cellphone users sa Pilipinas? There's 50 million registered cellphone users. Estimated lang po yan. Magkano kinikita ng Globe, Sun, tsaka Smart doon sa mga text natin? Ito, text pa lang, wala pang tawag, wala pa ng mga send ng PBB nyo, wala pa yung MMS, check ng mga sinihan, wala pang ganun. 700 million pesos per day. Text pa lang yun, ganun kalaki. Now, why not makihati tayo dun sa 700 million pesos? Gusto nyo ba nun? Makihati tayo sa 700 million. Why not? Tayo naman rin kumita from that kind of business. Now, ito. Ito, cellphone ito. Now, kailan kayo binigyan ng libreng load ng cellphone nyo? Na walang dahilan. 300 pesos, sa'yo na. Kailan kayo nagkaroon ng ganun? Never nangyari yan. So now, we can say that this cellphone is an expense-generating device. Diba? Magastos to. Wala nang ginawa yan kundi kumuha ng pera sa bulsa nyo. Now, ano ang goal namin dito sa V-Mobile? Ang goal namin is to convert all users to retailers. Para saan? Para makasave sila, kumita sila, business equals income. Kung meron na sila nitong tatlo na to, hindi na tawag sa cellphone na to, expense-generating device. Income-generating device na po ito dahil pinagkakakitaan na nila ngayon yung paggamit nila ng cellphone. Now, dalawa po yung klase ng negosyo dito sa kumpanya namin. We have the V-Mobile Retailer and also the V-Mobile Dealer. I'll explain first of our retailer program. Now first, introduce ko sa inyo kung ano yung retailing program namin. Of course, this comes with 200 prepaid products. Okay, initial credit of 50 pesos, retailer quick guide, posters, personal inventory, personal website, and of course, online loading. Now, the traditional system, let's start with the traditional system natin. Yun na dyan na sa labas. Globe, Sun, Smart, auto-load, ganyan, mga express load. So now, when a user kagaya nyo, kailangan ng load, tatakbo ka sa retailer. Ang retailer, ito lang mga servisyo niyan. Express load, auto-load max, smart load. Now, these are called electronic loads. So now, through cellphones lang yan. Wala sila ng mga cards. Now, ang retailer, ninoloadan ang user. Magkano kinikita nila? 11 to 12%. Now, for you to start your loading business, you need 3 cell phones. Plus,
kailangan mo pa ng 3 retailer SIM card. Kasi magkaiba naman yung retailer SIM card dun sa regular SIM card natin. Now, 250 isang retailer SIM card. That's per network. One cell phone also per network and per SIM card. Let's say 1.5 isang cell phone. So, lumalabas 4.5 plus 750. Now, ano itong tinatawag na load wallet? Yan yung pondo nila. So, bali dyan sila nagpo-pondo ng pera para makabenta sila ng Smart, Globe, or Sun. Let's say you invested 1,000 pesos each load wallet. So, that's 3,000 pesos. Diba? So, I'll give you a scenario. What if, sa isang buong linggo, si Manang yung nagbebenta ng load, na traditional, ang bumili lang sa kanya, Smart tsaka Globe. Ano nangyari sa pera niya sa Sun? Nung isang linggo na yon, syempre natulog. Walang kinita yung Sun niya. So for short, lugi siya. Now, for you to start your traditional loading business, you need to spend up to 8,250 pesos. Ang laki. Kahit ordinaryong Pilipino, hindi kaya yung 8,250 pesos. Now, tanggalin natin yung 8,250 pesos. Dito po, ang retailer sa View Mobile, 300 pesos lang. Paano naging 300 pesos? Napakamura naman. Kumpara mo dito sa 8,250. Explain ko po sa inyo yan. Now, dahil 300 pesos lang siya, it's because you use your existing cellphone, yung ginagamit nyo ng cellphone, yung ginagamit nyo ng SIM card, makakapag-load ka na ng lahat ng prepaid products sa Pilipinas. Yung retailing program namin dito sa V-Mobile gives you access to our system. Plus, you have an account number and personal PIN. You also have 11 to 12% discount sa mga prepaid products namin, just like the traditional. May online inventory pa. Now, ano ba yung mga produkto na binibenta namin? Di ba sa kanila, auto-load lang, mga e-load kung tawagin. Sa amin, may cards. Cellphone cards, Smart Body, Talk and Text, Globe, Touch Mobile, Sun Cellular, IMX Mobile. Pero paano namin sinisend sa kanila yung card? Eh wala namang kaming hawak na card. Di ba? Siguro naman na-try nyo na magpa-load using the card. Of course, we scratch the back of the card and you'll see the username and PIN code. So instead of having the actual card, yung retailer namin at yung system, sinisend na sa kanila yung username and PIN code. Now, ano ba kung binibenta namin dito sa V-Mobile? Hindi lang cellphone. We also have landline. We have DigiCard, Globe Lines, PLDT Telesulit, PLDT Budget Card, PLDT Touch Card. Also, we have satellite TV. Ano ba yan? Yung mga prepaid cable. May Dream Satellite TV kami dito. Plus, meron din kaming internet load na cards, di ba? We have Infocom Warspeed, Blast, others. At ito pa yung patok na patok sa mga bata ngayon. Siyempre yung mga online gaming. May Ragnarok kami, MU, Gunbound, etc. Plus, meron din kaming e-load. So we also have the traditional loading. Plus, saan ka makakita ng loading business na nagbebenta ng insurance at flower delivery at the same time? Kami lang po yun dito sa V-Mobile. Paano ba? Isipin nyo, paano namin dinideliver yung flowers? Of course, in association with LBC Flower Padala. Diba? Napapadala namin yung flowers dun sa mga customers namin. Now, our e-system, register and transact your business through SMS or text messaging 24 hours a day, 7 days a week. Now, paano gumagana yun? Siyempre, use your cellphone 24 hours, 7 days a week, bukas ang negosyo mo. Pero what if you forgot your cellphone sa bahay mo? What if, wala, na talagang nakalimutan mo, nawala yung cellphone mo? Paano na yung negosyo mo dito? Well, you don't need to worry dahil dito sa